ng Diyos, Amang Banal. Ito ang panalangin namin, Lord, ang makalapit sa kaluwalhatian mo sa iyong banal na trono, O Diyos. Lord, sa simula ng camping na ito, Panginoon, pusong uhaw, Lord, pusong sabik, O Diyos, ang inihahandog namin sa iyo. Lord, katagpuin mo ang bawat isa, Panginoon. Sinabi mo sa iyong salita, ang sino mang lalapit sa iyo, Panginoon, kailan may hindi mo kami tatanggihan, hindi mo kami itataboy, O Diyos. Salamat, Lord, dahil sa mga oras na ito, ngayon pa lang nararanasan na namin na presensya niyo sa bawat isa. Lord, sa gabing ito, sa mapapakinggan namin na mensahe mo, patuloy, Lord, na personal mo pa rin kaming kausapin. Salamat, Lord, sa magatang gagawin mo at sasabihin mo sa bawat isa. Ito pang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Sige po, maaari na po tayo. Umupo. So, tayo po ngayon ay nasa, nasaan po? Bakasyon? Ayan, nasa camp. So, syempre, madalas po, or gato po talaga pagdating ng first day ng arrival, may time po, lalo na kapag sa baguhan. Ano yun? Yung pakiramdam na gusto mo na kaagad umuwi. Bakit? Kasi una, nakakainip. Wala kang makausap, lalo na kapag mag-isa ka lang na naisama sa lugar nyo. Amen po? Ano pa? Ayun nga, nakakainip, wala kang makausap, tapos hindi mo malaman kung saan yung room. No? Yung iba po dito, ilang beses na, dalawa, tatlo, apat na beses na pong nagpapalipat-lipat ng room. Meron po nasa baba, tapos pupunta ng third floor, tapos bababa ulit. Diba? Sino po dito yung pagod na? Amen. Ayan. So, hayaan po natin na sulitin po natin yung time na nandito po tayo kasi dinala tayo dito ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo kasi may sasabihin siya sa'yo. May sasabihin siya sa akin. Alam niyo po, pansinin po natin, napakadaming hadlang ng kaaway sa bawat isa. Amen po. Sobrang dami talagang hadlang sa atin. Pero alam niyo po, ang tao ang nagpaplano, pero ang sabi nga po, ang Diyos ang nagpapatupad. Maraming hadlang, pero always ang plano ng Panginoon ang nangyayari sa bawat isa. Amen po? Amen. So, huwag mong hayaan na yung antok mo, yung pagod, yung puyat, ang maging hadlang para hindi mo marinig ang mensahe ng Panginoon. Amen po? Amen. So, sino po dito ang handang makinig ng salita ng Panginoon? Mga 4 hours pa po tayo. Ano, joke lang. Ayan, sige po, i-ready na po natin ang sarili natin. Purihin po natin ang Panginoon sa buhay ni Pastor Raking. Palakpakan po natin siya. Amen. So, God is good and all the time. Purihin ang Panginoon at after po ng pandemic, nandito tayo, sama-sama tayo. At alam ko na ito po'y ating hinintay upang tayo po ay magpasalamat sa pag-iingat ng Diyos sa atin. Amen. At alam ko po, itong camp na to ay sa kabila ng mga hadlang, pero ang Diyos pa rin ang nasunod. Amen po ba? Sa camp na to ay, sabi mo nga sa katabi mo, nais mo bang malaman ang kalooban ng Diyos? Kung minsan, hindi po natin madinig ang kalooban ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen po sa mga campers. Na babae't lalaki, pero sa pamamagitan po ng pagsama-sama ng bawat isa sa camping na to, maaring tayo po ay merong katanungan sa Diyos, meron tayong gusto sa Diyos,
At nais nating malaman ang magandang plano ng Diyos sa atin sa kabila po ng nangyayari sa ating kapaligiran. Sino po ditong nauuhaw sa Diyos? Taas ang kamay. Aba, ang dami natin eh. O sino po dito yung walang pakialam? Taas ang kamay. Amen. So, lahat tayo, ano? O sino po dito ang gustong malaman na pagkatapos ng camp na ito, ay uuwi tayo na alam natin yung gagawin natin sapagkat nalaman natin ang magandang plano ng Diyos sa buhay natin. Taas po ang kamay. Ako rin, tataas ang kamay. Ang bawat isa po ay ninanais natin na malaman ang magandang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Kung makikita po natin yung tema ng ating camp, eh napakaganda, di ba? Na Espiritu ng Diyos ang nagbibigay sa atin, nag-guide sa atin, nagpapatnubay, lalong higit sa mga mananampalataya o sa mga anak ng Diyos na nauuhaw, nagugutom sa Kanyang presensya. Amen? At alam ko po na kaya tayo nandito ay para yung kauhawa natin sa Diyos ay ating makamit o makuha. Isang bagay po ng epekto sa akin ng camp, eh mula pa yon ilang dekada na akong nagka-camp. Maganda talaga ang resulta ng camp personally sa buhay ko. Kaya ako bilang pastor, hindi ako papayag na yung mga members ay hindi magka-camp kahit anong mangyari. Kasi ang ganda po ng camp. Hindi ka lugi dito. Diba? Meron tayong mga sponsors. Everything, ibuprovide ang sponsor sa atin. Pero ang pinakamaganda na gagawin ng Diyos sa atin during the camp ay malaman natin kung ano yung pagkatawag natin sa Diyos. Amen? Amen po ba? So kailangan nating malaman yon. Hindi pwedeng hindi. At malay natin, ito palang pag-attend ng camp ay huling araw mo na. Sabi mo nga sa katabi mo, lagot ka. Amen. Bakit ko po nasabi to? Nung mga ilang dekada ng pagka-camp namin, na one time na banggit ni Pastor Boy, na maaring ito ay huling camp mo na, o last call ng camp. Diba? Kasi minsan, maarte tayo, diba? Sinusuyo tayo. Ililibre na nga, ayaw pa, diba? Pero yung maaring ito na yung huli mong araw na umaten ka ng camp. Meron po itong isang pangyayari. Ito po ay isang, pasensya na po ha. Ito po ay isang kabataan sa Apalit, sa Rema Apalit. Itong bata na to ayaw payagan ng kanyang magulang na umaten ng camp. Taas po ang kamay na hindi pinapayagan ng magulang. Aba, wala. O taas ang kamay na pinayagan at pinagtabuyan ng magulang. Wala pa rin. Amen. O taas yung walang pakialam. Naku, lalong wala na. Amen po ba? So, sa madalit sabi, itong bata na to ay hindi to pinayagan. Yung bata, nagpumilit na sumama sa camp. Walang magawa yung mga magulang niya kasi sumama siya sa camp. Alam niyo po ba, nung huling, yung aten niya ng camp na yon, yung huling pagkatawag sa kanya ng Diyos, gusto niyang maglingkod sa Diyos kasi nalaman niya kung ano yung magandang plano ng Diyos sa buhay niya. Pero itong bata na to, na member sa Apalit, Rema Apalit, pag-uwi po, yung bata pala ay may sakit na meningitis, stage 4, hindi po alam ng magulang. Sabi mo nga sa katabi mo, may sakit ka ba? Hindi alam ng magulang, inilihim ng bata na isang kabataan. Pero during that time, na nasa camp siya, tinanggap niya ang Panginoong Jesus. Nakilala niya si Jesus kung sino sa buhay niya. Umuwi yung bata, malala na pala yung meningitis niya, at itong bata ay binawian ng buhay. Tingin ka nga uli sa katabi mo. Lagot ka. Kumusta ka kaya mamaya? Amen? So,
Galit na galit yung magulang, sinisi ang simbahan. Ayan, umatay natin ka dyan, namatay ang anak ko. Buti na lang yung isang kamag-anak niya ay Christian at ang sabi, magpasalamat ka sa Diyos kasi bago siya namatay, tinanggap niya ang Panginoong Jesus. Palakpakan naman natin si Lord dyan. Last call ng isang kabataan, bago siya bawian ng buhay, nakilala niya si Jesus. Tinanggap niya as a Lord and Savior. At sabi ng kanyang tiyahe na Kristiyano, pasalamat ka sa Diyos kasi bago nalagutan ang kanyang hininga, nakakilala sa Diyos. Last call na pala ng bata. Sa ating pong mga buhay bilang encouragement, maaari kang walang sakit, pero ang buhay ng tao ay katulad ng isang usak ng usok ng sigarilyo. May usok ngayon, mamaya wala na. Napakaganda na kapag ka ang buhay natin ay kinonect natin kay Jesus, na nakilala natin si Jesus as a Lord and Savior, at the same time, malaman natin kung ano ang magandang bagay na gagawin ng Diyos sa iyo at sa akin. O sino po nais may gawin ng Diyos sa buhay natin? Taas ang kamay. Lahat tayo, di ba? Maaring huling araw mo na ngayon, maaring may taning na yung buhay mo, pero tandaan po natin, hindi ka lugihan na sumama ka sa camp kasi makikilala mo yung Diyos na nagpahiram ng buhay sa'yo. Amen? At makikilala mo at magkakaroon tayo ng magandang relasyon sa Panginoon at madidiscover natin kung ano ang magandang plano sa buhay ng bawat isa sa atin. Na ang Diyos ay may magandang plano. Kaya hindi po nasayang ipag-attend natin ang camp. Sabi ko nga po kanina, ang tagal ko na nagka-camp. Bata pa ako, nagka-camp na ako. Sipuni pa ako, nagka-camp na ako. Pero kailan may hindi ako nagsisi, bakit sumasama ako sa camp? Kasi doon ko nakilala, sa camp na ito, nakilala ko kung sino si Jesus sa buhay ko at maaring sa buhay ng bawat isa. Kaya po bilang encouragement po sa atin, na yung limang araw wag nating sayangin. Ikaw ay pinili ng Diyos para sa ganitong gathering upang malaman po natin ang katuwiran, ang plano at layunin ng Diyos sa buhay mo at sa akin. Amen? Kaya maraming gusto sumama sa camp, pero hindi sila nagtagumpay kasi pinili lang ng Diyos kung sino yung dapat sumama, kung sino yung dapat kausapin niya, kung sino yung dapat gamitin niya at magagamit niya sa pagpapahayag ng kanyang salita bago siya dumating. Kaya sabi mo nga po sa katabi mo, simula ngayon, hindi na sayang ang pagpunta mo sa camp. Amen? Hindi ka lugi. Walang lugi na pag sumama ka sa camp. Kahit gumastos ka, kahit minsan ang tingin sa iyo ng tao ay hindi maganda, pinapagalitan ka, palalayasin ka, tapos ang daming hadlang, pero isang bagay lamang, ikaw at ako ay pinili ng Diyos para sa ganitong klase ng gawain upang magamit niya ikaw sa kanyang kaharian bago siya dumating. Amen? Sige nga po, kalabitin mo ngayon yung katabi mo. Sayang ba ang pagpunta natin? Hindi, 100%. Amen? O sige po, tinatawagan ko na po yung... Kaya mag-enjoy po tayo sa presence ni Lord. Hayaan po natin na ang Espiritu ng Diyos ay patuloy na maghari sa buhay natin. Kakausapin tayo niyan, hindi pwedeng hindi. Sapagkat ang Espiritu ng Diyos ay nasa iyo at nasa akin. Siya ang ating patnubay, siya ang ating gabay, at hindi nasasayang ang pagpunta natin sa camp. Mag-enjoy po tayo sa Lord. Yeah, sige po, palakpakan po natin si Pastor Raheng. So maraming salamat po, Pastora, sa patuloy na paalala sa bawat isa sa atin. Ano po ba yung theme natin? Last call. Yan. So
Sabi nga po kanina, paano kung ito na pala yung last camp mo? No? Ngayon alam niyo po ang sabi po ng Panginoon sa kanyang salita, 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. So tayo po, meron po tayong kasabihan na nasa huli ang pagsisisi. Pero ito po, pinapakita, sinasabi sa atin ng Panginoon na hanggat hindi pa huli ang lahat, magsisi na tayo. Inibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na lumapit sa Kanya, makipagbati tayo sa Panginoon, makipag-ayos tayo ng relasyon. Kagaya po nung nabanggit po namin kanina na ang dami pong hadlang, ang dami po nating efforts, pagod, puyat para sa camping na to. Huwag po natin hayaan na hindi mo marinig yung mensahe sa'yo ng Panginoon personally. Amen po. So, sige po, bago po tayo mag-close, tayo po tayo. Isa pa, iset natin ang ating mga puso sa Panginoon. Talaga po natin ang ating sarili sa Kanya. Sabihin mo, ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba. Maging dapatin mo, ikaw ay mabastan, makaniika, sa'yo ay pumisa. Ang puso ko'y dinudulo sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo. Maging dapatin mo, ikaw ay mamasta, makanika, sa'yo ay pumisa. Loobin mo ang buhay ko'y maging banamutana, luklukan lang iyo, wakas na pagsinta. Daluyan lang, walang hanggang mga papuri pasamba. Magari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging ng iyo, wakas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga paborit pang samba. Magari ka, O Diyos. For the last time, loobin mo, Panginoon. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal. Wagas na pagsita. Daluyan ang walang hanggang mga papuri pasamba. Magari ka, O Diyos. Sa mga oras na ito, itong dalangin namin na maghari ang kalooban niyo po, ang prinsipyo niyo, ang nais mo, pangarap mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Salamat, Lord, sa patuloy na pagpapaalala sa bawat isa sa amin sa pamagitan ng iyong lingkod, Panginoon. Lord,
pagpalain mo ang camping na to, O Diyos. Salamat, Lord, dahil nag-expect pa kami, Panginoon, ng masaganang presensya nyo, ng masaganang pangungusap nyo sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming dalangin, Ama, sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. So, magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Ayan, sige po, yung groupings po natin ay itutuloy po. Sige po, upo na po tayo.